Ayun yung namamanhid sa'yo? Sa baba? Hindi sa pigi? Sa pigi, masakit. Dito ang man. Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Kung saan man kayo lumalog naroon. Sa Barangay Payatas B, pupuntahan natin si Joanna Tolentino. Ako ay lunggo na, hindi na siya makakalakad. Papalakarin natin siya maya-maya lang. Samahan niyo ako. Dito na tayo, ay nakarating na tayo sa bahay nila. Maya-maya lang ay pasukin na natin. At ito na, nakapasok na tayo at tumambad sa atin ang biktima. Kahandusay, hindi na makatayo. Halika at kakausapin natin kung anong nangyari sa kanya. Turo mo ako, Day, kung saan masakit? Ha? Sa may ganito po. Hanggang dito. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Nung election po, nadilas po kasi ako sa election sa school. Tapos, na yung balakang ko. Paano ka nadulas? Paano ka bumagsak? Paupo. Paupo. Tapos, sumasakit yung balakang ko hanggang sa... Hindi ko naman ininda kasi pinahilot ko na siya eh. Tapos, ininda hanggang isang araw. Ito, para siyang namulikat. Nag-cram siya. Yun na, ang pupisa. Hindi na mailakad. Kina-check up namin. Pero ang ano lang sa akin, findings. Ano normal, lahat ng laboratory ko. Ang findings lang niya, parang pulikat lang na nag-frozen ba. Pero ba't hindi naman mailakad. Pabalik-balik lang sa ospital. Ilang months na yan? Mula nung, kasi nung March uli yung huling na hindi na ako nakalakad, magpo-4 na po sa 6. 4 months. Taon na siya, pero yung simula yung naramdaman kong hindi na ako nakalakad, nag-umpisa November. Sige, dandan lang. Dandan lang. Ginaano ka, matungkod ka na lang dahil masakit talaga pa. Upo lang. Nadulas kasi ito nung isa. Ano lang, tayo lang saglit. Tayo ka lang. Walang lakas yung kabila talaga, no? Sige lang. Hindi talaga makalakad. Namamanhid kasi siya eh, pag ano, Ha? namamanhid po. Yung Bintik po. pati sa pigi? Hindi gano'n, pero ito yung parang may mga langgam na naglala. Yung parang kinakuya. Kaya hindi. Ay. Ayun yung namamanhid sa'yo? Sa baba? Hindi sa pigi? Sa pigi, masakit. Dito ang manhid. Masakit na manhid dito. Sa pigi, masakit din. Ilan ang nahilot ang ano dyan? Sumubok? Isa pa lang po. Sino pa lang ako? Hindi, yung ano po, nagpaano kasi ako dati, nagpahilot sa mga hilot. Oo. Nung nakaraang ano lang linggo, 2 weeks na. Oo, ano sabi? Sabi niya, ano, pilay daw, hindi naman nadala eh. Sa Parang hospital, sumakit siya lang. ang nakalagay.
Kaya pina-MRI ng lumbar ba yun? Masakit talaga siya pag inaapak. Ilan na anak mo? Dalawa po, yung pong dalawang bata. Oo, may dalawa. Oo, may Dalaga dalawa. po Oo. siya. Kawa naman sila pagka Wala po eh. Magkikilos dito sa bahay. Talagang magkilos. Kasi wala namang magawa. May sakit, di ko naman hiningi ito. Sakit na to. Ito, yan. Ako lang mo magbigay ka muna. Sa puntong ito, pinalipat ko na si ate dito sa lapag. Pinaupo ko muna at inilipat Ano, ang tanggalin kanyang yung foam? kutsyon sa lapag. Ito, dahan-dahan siyang tumayo. At ito na, kawawa naman. Si ate hindi talaga niya kayang tumayo mag-isa. Kaya galing sa kwarto, gumapang siya papunta sa lapag. Maraming salamat sa Panginoon at ito na si ate sa ngayon. Nakakalakad na ng mahusay.